Makikita sa CCTV footage na ito ang isang lalaki na palakad-lakad sa ikalawang palapag ng isang commercial building. Ngumiti pa siya sa kamera na animoy nakikipagbiruan lamang. Maya-maya pa ay lumapit na ang lalaki sa isang window-type air conditioning unit at saka niya ito yinugyog at sinubukang baklasin. Nang may mapadaan sa tapat ng gusali, ay tumigil siya sa kanyang ginagawa at nagtago. Kuha ang videong ito sa Barangay Mabiga, Mabalacat City, Pampanga noong March 3. Kwento ni alias Carlo, manager ng pizza parlor sa naturang gusali, kinabukasan ay lumapit sa kanya ang may-ari ng katabing shop upang reviewin ang CCTV footage. Napansin daw kasi niya na tila nagalaw ang aircon sa kanyang pwesto. Dito'y napag-alaman din ni alias Carlo na nawalan siya ng 30 kilo ng patatas. Ay, tapong kaya kami penako niya mo po itong metong nga 30 kilos na patatas niya mo po itong limpot na kaya kami uning po may kalog ka ang stall mi. Ito mo po ito kung dadala na kitang CCTV yan mo kung ikuano. Hindi naman maitago ni alias Carlo ang kanyang sama ng loob sa pangyayari, lalo't hindi raw ganun kadali para sa kanila ang pagnenegosyo. Nanakawan na rin daw sila noong Nobyembre na nakaraang taon, kaya nagdesisyon na sila maglagay ng CCTV camera at ipasemento ang siwang sa kanilang shop na pinasukan ng kawatan. O syempre po, ito pong reaksyon may mukha kami at saka syempre may soragi po uning ubot naman pa naman po itong gawa. No? Lumbaga syempre kami mag-business kami, lalaban kayong patas. Dapat, bakit ang mo rin yung gagawan doon? Dahil naman po para malikwa ka pera, nung pera yung kakayan mo pwede na mo po mag-obre Ito mo pa yung kakayan mo Sa pag-iikot ng CLTV 36 News sa lugar, aming napag-alaman na nilooban din pala ang dalawang apartment unit na nasa likod mismo na naturang commercial building nitong March 4, isang araw matapos na nakawan sa pizza parlor. Kwento ni Nanay Laura, di niya tunay na pangalan, mag-aalas 2 din na madaling araw nang sila ay looban ng kawatan. Kinukuha ko yung cellphone sa apo ko dahil ginagamit niya. Sabi niya, nilagay ko na doon, sabi niya, doon sa ibabaw ng Tupperware. Nasa uluhan ko yung Tupperware kong damit. Tapos wala, sabi ko, nakita ko yung mga drawer nakabukas. Pero hindi niya hinalungkat. Tapos sabi ko, wala yung cellphone ko. Ay, nakita ko yung pinto, nakaawang ng konti. Yun nga, pinasok na kami. Nagsindi kami ng ilaw. Tapos tumawag yung sa kabila, sabi niya, Nay, nilooban po kami. Sabi niya, Bukod sa cellphone ay nawalan din sila Nanay Laura ng 2,000 piso na nasa drawer. Maging ang kanilang katabing apartment, hindi raw nakaligtas. 2 cellphone, 2 tablet, isang laptop na pang online class niya. O yun, tsaka yung wallet niyang pure ID, nawawala lahat. Hindi naman daw matiyak ni Nanay Laura kung ang lalaki nahagip sa CCTV camera sa tabing gusali ay ang parehong kawatan na nagnakaw sa kanilang tahanan. Pero isa lang daw ang tiyak, hirap na umuno silang matulog ngayon dahil sa takot na nararamdaman. Kasi baka konting kaluskus lang sa bubong. Siyempre, na-alerto kami, pati yung manugang ko, yung apo ko. Ayon kay Mabiga Barangay Captain Elmer Calaguas, mag-iikot-ikot na ang kanilang mga tanod sa mga lugar na nagkaroon ng nakawan. Kakausapin din daw nila mga biktima upang tulungan silang paigtingin ang seguridad sa kanilang mga kabahayan. Kung mayroon man umunong nakakakilala sa sospek ay maaaring tumungo sa barangay hall ng Mabiga upang mabigyan ng aksyon. Ayon kay Police Colonel Sibunga, patuloy ang investigasyon ng PNP Mabalacat upang matunto ng kawatan na nakuna ng CCTV camera sa niloobang gusali. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.